What's up mga boss? Natay trabaho ko ron, Hyundai Rena 2019. The problem ini is knocking sound. So one among gi-open ang kuan ang yang timing cover is mag-replace ta og timing chain guide og ang tensioner is first ani ang problema jud is kuan ang yahang knocking sounds. So, ni kabuntag sa bugnaw pa siyang makina. 1 to 2 hours ang mainit ang yung makina, so ana nimo mabantayan ang problema ang inigrib nimo gamay on sa compressor ana siya mo knocking sounds. So before ani ikaduha na dito ani ka shop or kaduha ta mo solve sa problema ani is first ana ni is gilisan na ni og drive belt components like mga tensioner, yahang pulley, nailis na sad sa lain nga kuan boys. Mga tropa boys nga mga lain nga trabaho so karon so amo mang naklaro jud na ato ang na troubleshoot naagud diri nga side sa timing components na jud ang problema. Oo. One day na to ni nakuan na diagnose, so decide ang mga tropa nga kuan jud na di ang problema, so karon among gi-open. So ang atong gilisan lang ana is ang mga guide except sa timing chain lang siguro atong giuli. And then nakita and then mo ni siya nga mo ang nailisan dang timing guide niya, tensioner, guide sa upper. So kana lang atong ikuan atong replace. So I hope nga masolve ni nato. Okay mga tropa, go lang nang go, work lang nang work. So kanila jud siya among gilisan. So alright, mga boss, atong install og balik para taon test drive din ta. Alright mga boss, Hyundai Rena. Oo, nailisan ni siya before ani, nailisan na ni siya og pulley sa alternator. Kay nasa dito murag nagsuspek sa dang usa. So nailisan gyud siya, so nag-decide mi last nga ako ano jud ni kani. Amo na yun gisiguro. Ang odometer ani is 35. 35,000. Yang odometer. So ano pa gyud siya. So dili ni siya murag di kay ni siya problemado inaning mga ano ni Hyundai 2019 lalahi sa timingan na jud siguro sa man sa iya siguro kuan yang material. Okay, so atong i-install balik na nato ang yang timing cover with sealant. And then what's up? Sige mga boss, PM lang ng PM. Alright, so no time check 1 PM. After ani mag-describe ta gi-finalize lang mga components ani. Alright mga boss, so next time siguro itong video is pababantayan pa nato kay wala man lang skip yun. So ma-upgrade tag kuan na siguro ani ato ang mga gamit. So sinsya kayo kay first time pero first time ba kayo ta. So
Okay. Kay tining na jud. Double check. Okay. Siniguro. Ano akong technician Robertson. Ano ako ang kasaligan nga mekaniko technician. Say wa magdugay akong gipadagan gyud dito gyud kuyog na ako na si sir ang tag-iya. So anami na 1 kilometer amo ang dagan. So naka-observe mi nga happy kay si sir anada kay naka-observe sad mi nga murag naa si Alipio. So smiling ni kayo mo ang tabi ana. Murag na feel na mo nga so solve the problem. Budget so ayop sa uban nga nay ni same problem ani same unit same model so mo niya so share lang na dito mo tong among gilisan og ayang mga guide sa timing chain guide mugawas ni siyang problema yun inig kainit na sa makina inig pasaka sa kaon gamay mainit na inig grave nimo magtukuto magnak yang magnacking ang makina so makuyawan ka kay abi nimo nasumpuan gyud naagid sa makina problema so naajud siya mo na to sulbad na problema ni so kasi makatabang ta sa uban nga nga mga ato ang mga kauban so ano ta batsi na ta balik ta sa shop kay man taas na to ang gidagan so after murag kwaon ni sa release na ni unit kay need si kay ni sir yung scanan so na-fail na ni boss. Alright, thank you for watching sa mga please subscribe. So sorry sa kayo video request kayo next time ato pa yung malambuan pa dyan nato. Okay, so by the way kung ano na siya pabalik na sa shop kay 100% solve the problem. Shout out na diya sa akong mga kumpare na ko nga mga technician Archinoy, Ranchito, mga height ni mga electrician ako. Robertson ang akong usani nga mekaniko may ang handle ani masaligan. Okay no. Sige. Padayon ta. Okay, after ani ato ning i-washing and vacuum.